mga katropa. Kakain siya ng mangga. Yan, fresh yan. Hawakan mo mga Fresh from the tree. Yeah. Aryan, bagoong. Yan. Ayan Ayan naman kasi, hugasan. Oo. Tingnan mo kung madilaw na. Madilaw na. Malapit na yan eh. Manuno ka rin. Ang sarap. Kita nyo naman. Yung nakaabang na langgam. So, ayan lang yung unggoy. Tupos siya. Hindi lang yung unggoy. Oh. Magaling talaga. Ang daming bunga ng mangga. Ay, sa katapusan, dilaw na iyan. Ito sa probinsya, libre lang talaga. Andun, Indian mango naman. Yung masarapan. Mas matamis daw kasi yan yung dyan galing inihiwa mo sa Yan. iyo. Kung narayan ang umakyat. Iyo, hindi pa na. Mababa yung niluputan niya. Sarap. Ang umakyat. Iyo. Kasi, Hindi po yung babae, lalaki yan. mabagtak ang kutsilyo ha. Masarap sa usawan yan. Diyos ko. Paunahan na pinikat dyan ni Prak noon. Nagmuma yan. Naglalaway ako. Ang sarap, ang green na green, ang tamis. Ang kami. Hindi pa namin natitikman yan eh. Palitan mo yung bagong natin, Mercy. Ginawa ko yan doon kay Nene. Kumakain ako. Kung ang gusto, yung kulasa. Para kung ko'y tikita mo. Mabuti na lang, maganda. Ang lalaki ng daw Kung hindi ka maganda, eh, talagang mumukha kang unggoy dyan. Natira yung daw ng gabi. Lalapan noon eh. Nangamamatain na. Oo. Oo. Pagtibig sa'yo. Uubos yun na mga katropa. Oh. Ang dami pa. Ayan, kukuhanin namin yan mamaya, papainugin. Naku, sayang naman yung mga kalamansi. Bakit ganun? Natuyo. Tukin mo. Dimukal ka. Eh, Wala pa. Nakain niya, marami pa kumitat na. Isang linggo pa nga yan. Pumitaw na. Mahating pa yan. Sabi ko sa katapusan yan, Matamis para? Kuya, kumapit. Uy, matamis ma? Ha? Oo. Oo. kung paano mapipitas Ah, yan. naglalaway ako. Ako naman. Langgam. Sungkit mo naman ako. Ay, marami din. Naman. Namitas na ako. Lang iuwi natin. Yeah, pinagsusubukan ni Meting mababa at pinag-aal din niya. Hmm? May binili siyang mangga. Oh my God, oh my God.
Kumukubo. Sakit din sa paa. Tamis na. Lakas ka. Ayos. Hindi. Manguha na ako, tika. Hindi ako na mangunga. Nakasabit. Ako na mangunga. Hindi, tatlo lang. Ganun. Uy, bumaba ka. Bagoong. Ako mangunga. Ito muna ang kusilyo. Matigas ang ulo. Matigas ang ulo. Sinene, nangunguha ko. May unahan ako nun. Hindi. Ikaw makita, unahan tayo niya. Oo nga, bumaba ka na. Ang daming langgam dyan ah. Ibitaw mo.